afternoon, guys. Today is February 18 and wala kaming pasok for 1 week. So it's time to do assignments and projects today. Guys, hindi bumaba. Tumaas na talaga ang aming temperature dito. So today is -2 lang. So lalabas tayo maya-maya. At saka, huwag nyo nang pansinin yung aking sanina nga balik-balik. And update. Supposedly, I'm going to... Sorry ha. Tapos may TV na kami. Bigay lang yan. Ay, hindi bigay. Ano siya? Dapat pay as you pay when able. Ano ba? Pay when able. So, yun ang ganap ngayon. Huwag na kayong matingala, guys. So, balik-balik na itong mga sanina, guys. Kaya mura itong gidala sa Philippines. Hindi man tayo dito, tawag kuha lang ako ng jacket. Punta tayo sa labas. So, susuotin ko naman tong jacket na pula at may magre-reklamo na naman na lalaki kung bakit ganito na naman ang ating suot. My go-to jacket when I want to go outside. So, hinga lang tayo, guys. Magkuha lang tayo ng fresh air doon sa labas para hindi naman tayo masyadong wait lang, guys. So, supposedly, putasan ako sa labas. Sasubmit ako ng application walk-in. Kaso lang, ang nangyari, kita ko sa aking mga resumes, basa. Ay, nako. Basa. Labas tayo. Wow. Sunny ngayon, tsaka -2 lang. So, okay. Sana ko dito na lang always. Uy. Sarado ko lang, guys, ang labas. Tingnan ko na rin yung email. Tala dumating ang aking talaga. Very sunny ngayon sa labas. Init na, oh. Pero malamig pa rin, of course. Malamig pa rin. Pero at least, hindi na siya nung mga nakaraang, ilang weeks ba na guba naman niya mo. Mga ilang weeks na lagi na lang siyang -41. So, painit muna tayo, guys. Painit tayo. Ngayon lang tayo naanuhan ng init. Thank you, Lord. Actually, guys, may ako sa... Inatake ako ng depression for how many days? Kasi, siguro, dahil sa weather, at saka din, siguro kasi wala pa akong work talaga. Ilang ilang companies na yung i-click ko doon sa isang website online, pero wala talaga kahit isa. Pero okay lang, trust in God's timing. Pero minsan talaga mapapaisip mo kung tama ba tong decision mo dito ka sa Canada. Ay, thank you talaga at mainit, no. Bahala kayo dyan. Bahala bugnaw. So, kinahanglan tayo magpainit, guys. Kaya, it's been how many days na? Weeks na andun lang tayo sa bahay. Lumalabas-labas naman, pero yun nga, nakabundle up lagi kasi ang init. Painit. Ang lamig. Tugnaw. Ay, so ito yung ating mukha. Thank you so much na nagka-araw na rin. Sunny talaga. So,
Actually, partly cloudy pa nga yung nasa weather forecast. Ayun. Nasa start na nag-melt yung ating yellow doon. It's melting. Tapos malapit na rin ang spring, mga April. Spring na. So, sana dumating si boss na maaga-aga. Gusto kong maglakad-lakad kami. Maybe punta kami doon sa may sa may river ba. Maglakad-lakad lang. Ito lang guys. Samahan nyo lang ako ha. Gusto ko lang magpainit. Uy, Texas. Karoon pa ako nakatilog init day. Pasensya na akong dagway day. Kaya di lagi ta gwapa sa TV. TV. Gwapa tas personal. Sure. Magagjagway. Ay, sorry. Likot. Kasi mainit. Tugnaw, guys. Pero I'm so happy for the weather. Exercise nga tayo. At dinatnan na ako, guys, after 30 days. Akala ko buntis ako, Pero hindi pa binigay ni Lord. Kasi mahirap pa magkabuntis, guys, na wala tayong trabaho dito. At saka wala tayong insurances or whatever. Trust in God's timing talaga. So, ayan guys, mag-exercise muna ang inyong auntie dito sa labas. Kasi ngayon nga lang tayo nagka-araw. Saan ko ba kayo ilagay? Sana, dyan na muna kayo guys. Bahala kayo, mahulog kayo dyan ha. Sa kahoy ko lang kayo ilagay. Exercise tayo. Daoy pagtarong ga Kiray oy. Kakita mo ka. Tarong ka. O diba? O, sunny na. O, unti-unti nang nawawala yung snow. Hopefully mawala na ito. Uy, tugnaw kayo. Ito pag Canada. Feeling man. So, yun nga, nag-depression ako for how many? Yung week talaga nag-negative 41, yung nagka-depression ako. Kasi, hindi ko alam kung ilang companies na yung na naglagay ako ng application. Wala talaga, guys. Ay, meron naman dalawa, pero wala namang mag-walk-in sana ako. Pero sabi nila, bawal pa daw. Kasi nga, si COVID. I'm so happy for the weather. -4 guys. Negative 2. Kayang-kaya lang. Maginaw siya sobra. Pero kayang-kaya lang. Kayang-kaya lang. So, nasasalita ako dito. Kung mga kapitbahay ko naririnig nila ako. Wala akong pakialam. Sabihin nila na unsa. Pinoy Sabaan. So, wow. I really love the sun. Uy. The sun ng Pilipinas dahil nagagsan. Kanta ko driver's license. Feeling. Kagwapa. Ang ganda-ganda na tulog. You know what? Sa spring oak, maganda talaga ang Canada daw. Nakikita nyo na ang mga green leaves. Diba? Dito lang tayo, guys. Magstay tayo for a couple of minutes. So, I miss this. Miss me lagay, miss. Wait lang, ha. Sa ibang direction na naman. Doon sa road. Tignan natin. Tignan nyo, guys, ha. Wait lang. Diba? Medyo green na yung mga leaves. Snowy pa rin, pero okay na. Sunny na talaga. Gosh, so happy. Yan, punong-puno rin ng snow. Before, ngayon, okay na. Sana tuloy-tuloy. Ay, nako. Life in Canada. Lamig na sa... Nalagyan ng snow yung paa ko. Lamig na.
So, sa nagme-message sa akin yung ano yung snow. Oh, ito yung snow, guys. Para lang talaga siyang ice. Oh. Pag spring, ano daw, malapok. Lapok. Sa Bisaya, malapok daw pag spring. Oh, ito, oh. Oh. Yan lang naman yung snow. Oh. Nasa ref ninyo, yun na yun. So, may message kasi sa akin. Usually guys, dyan sa may puno na yan, may mga squirrel dyan. Cute nila. Green na siya. So happy for you, tree. Ano ba, day? Gusto ko kayong ilagay. Gusto ko mag-exercise. Kahit may dugo. Charot. So, pasok na lang ako guys. Wala akong magawa. So, thank you so much for watching again the same view all over again and again and again and again and again. Yan talaga guys. Pag wala kong trabaho, walang view masyado. So, later na ulit. Napapansin ko na rin guys yung skin ko nagda-dry na. Kasi, di ba, hot shower palagi. So, parang siya. Pangit na. Pangit naman talaga. Ikaw, feeling ka. Ako hindi kayo. Yun lang. Trees lang yun ang pakita nyo. Trees lang muna yung ipapakita ko, guys. Kasi baka na-zoomhan na kayo talaga sa aking now. Ayan. Ayan. Hindi lang ako makapunta sa dito, kasi maano pa yung snow. So, let's get inside, guys. How I'm feeling. Hello, hello, hello. Nasa loob na ako ng aming munting tahanan. As always, guys, may magagalit na naman sa akin, guys, kasi sinuot ko na naman itong pula. Sige lang, good, oy. Ito kasi yung pinaka-comfortable ko kasi yung mga other winter jackets, mga leather type, tapos napakakapal. Katulad sa mukha mo, day. Ako, day. So, need nga mas ganahan ko. Bala ka, day. Abos, nagsigyaw-yaw, be. So, here I am studying again. It's Thursday today, so I still have 4 days. 4 days. At saka Monday na may na naman, may midterm exam na naman sa economics ko na subject. So, I need to study. Siguro Saturday na. Sana bababa pa yung, tataas pa yung temperature this week kasi gusto kong sabihan si boss na punta kami doon sa may ilog. May river kasi dyan, or doon na lang kaya sa may, basta anywhere na mag-walking lang kami ba. So maya-maya later, maghugas tayo ng plato. Hindi pa ako naglinis ng bahay, guys, kasi yun nga, dinatnan ako. During my first day talaga ang sakit-sakit. You know na, girls, you understand me, right? So, alam niyo yung feeling na nagdadalaga. Charot, bisa minopost na kay. Ay, nako guys, it's been a harsh week last week. As in, umiyak talaga ako kay Lord. As in, super duper na iyak. Tapos, sinabi ko talaga sa kanya, whatever was my sentiment before. Kasi, sinabihan ko talaga siya na, bakit ganito? Bakit ganyan? Why is it na ganito yung life ko dito? Is it, parang question ko yung Lord ba na bakit mo pa ito binigay kung ganito lang naman yung namin dito. Okay lang naman yung life namin, guys, kasi dito sa Canada nabibili mo naman talaga yung mga gusto mong bilhin, pero not those yung mga wants lang, pero kung yung need lang, halimbawa yung kulat ako doon yung mga
food ninyo dito sa bahay, affordable lang naman. Pero, when it comes to the wants, yung mga gusto nyo bilhin, like mga shoes and other stuff, kung gusto mo, okay na naman talaga, makakabili ka. Pero, hindi for right now, hindi namin siya priority kasi nga, yung basta nag-anxiety ako for how many days kasi nga ang dami kong problema na naiwan sa Philippines, and yun nga, you were hoping na pagdating mo dito magkaroon ka na agad ng work, pero kaso hindi siya nangyari. So patong-patong na problema, umiiyak talaga ako kay Lord, as in grabe talaga. Nag-message pa ako sa mga kaibigan ko doon sa Philippines na I'm so down, ito yung nararamdaman ko ngayon. Pero buti na lang na hindi ko talaga pinapayagan yung self ko ba na mawala or hindi kami kausap ni Lord. Hindi ko siya kaya na bitiwan kasi kung bibitawan ko pa siya, sino na lang, guys. And the Lord means so much to me. He is my life talaga, my first love, and second is my husband, my family na, and the third and fourth are the people around me. So yun. So guys, for those na pupunta dito sa Canada, okay lang naman daw for yung hindi pa nagka-COVID. Yun nga, di ba, may COVID, maraming restrictions, lockdowns, and hindi pa talaga nag-open lahat ng mga establishments dito. So, yun talaga, yung mga work is parang matumal ba. So, maybe sa iba, nagkaroon na sila ng work agad, but for us, it's difficult pa talaga ngayon. So, grabing struggle talaga, guys. Pero, yun nga, we should trust in God's timing lang talaga. Pero hindi mo dapat na lang talaga kay Lord lahat. Dapat ka rin, bigyan mo rin ng action. So every day, guys, every single time na magkaroon ako ng availability, nagsasubmit ako online ng mga applications. Yun nga. Ay, nako, life. So, yun, guys, sa mga aspiring na mga international students, be ready na for certain situations like this kasi nangyayari talaga. And wag nyo nang sisihin yung sarili mo kasi wala ka din naman na magagawa kasi nga ito yung situation ngayon sa mundo. Hindi lang ikaw yung naghihirap. So, trust in the Lord lang talaga. Trust in His timing. Yun lang talagang sinasabi ko sa sarili ko. Trust His timing. And have faith lang talaga, guys. So, mamaya na ulit, guys. Tayo ngayon, maglilinis tayo ng bahay after I read all of this stuff na sa sa school ko. Kasi may meeting kami sa marketing ko na class, mga kagrupo ko. Mga all Pinoy kami. Pinoy Pride, charot. So, mag-meeting kami mga 5 ba yun or 6. So, regarding sa marketing plan namin. So, mag-meeting kayo mamaya. Kita-kita kami mga Pinoys. Online lang naman kasi bawal pa nga. So, later, samahan niyo ako maglinis later, ha, guys, ha? Bangi ko, ha? Okay, sige, babush. Tapos na akong maghugas ng plato. Yan. Ating dishwasher. Hindi ko yan ginagamit, guys, kasi yan sa kuryente. Yan lang. Diyan ko lang pinapatuyo. Tapos naglabas na rin ako ng babao ni boss.
Ipiprito niya ito mamaya. Prito or ewan ko kung anong gagawin niya dito. Angus beef. At saka may binigay sa akin ang aming madam kasi kanina nilagay niya sa door kasi sabi niya hindi niya malayan pork. Tapos ano siya, yung land, ano namin, ano sila, Muslims. So, hindi na malayan ng husband niya na pork pala ito. So, binigay niya sa akin. So, ano bang gagawin ko? Tingnan ko lang guys ha, kung meron pa kaming ulam. Uulamin. Ay, wait lang guys. Kunin ko muna yung aking alam nyo, si Kiray, nagbasurera na. Lahat ng mga ganito, nilalagay ko sa isang sack. Kasi, pag napuno ito, ano namin doon sa may recycling, dami lang. Recycling tuba. May pera sa basura. Huwag tayong inarte, ha? Ito pala. Ito kami. Noodles ulit. Ito na lang papakain ko. Tapos ka na. Ano ikaw? Ay, munggo. Guys, nakahanap ako ng munggo dito. Nabili namin to sa Save On. $6 lang to. Ganito kadami. Magmumunggo kaya ako, no? Ay, wag na lang. Uy, bukas na. Ito na lang. Chocolate mix ako ngayon. Chocolate mix ako ngayon. Kasi wala akong lunch. Wala pa ko yung lunch. Ay, kugot ba niyo mo dyan? Itlog na kami. Itlog. Sardinas. Nagkalaan ako din. Okay lunch guys. So, hanap muna tayo ng kakainin. Kasi, ayun. Kakainin kita. Para hindi ka masayang. Ito rin kainin ko na. February 8 lang to dapat. Si boss nagdala ng marami ata kasi ngayon lang to last eh. Sayang naman. Okay. Diyan ka lang. Ang dami pa oh. Ang dami namin mga leftovers. Ang feeling ko yung yummy. Let's take one dyan. Tapos si boss lang naman yung kumakain ng mga ganyan. Okay. Kasi ano yan? Baon niya. Baon ba? Walang boss. Uy, mag-kimchi ka lang mamaya. Ben, ano ba? Tortillas. Tortillas. Ben, ano magagawa ko sa tortillas? Wala. Wala na talaga. Wala na isod, guys. Need na gid magkuan. Mag-grocery. May antag mag-sweldo na si boss. Para ano. So, music lang siguro ako. Ay, ganito ako guys, pag wala akong ano, pag meron ako, hindi ko feel sa mundo. Starting or over again. Mo gini kanta sa mga bidyukihan sa una, sa RC Basic, timan na. So, pa-music sa ako guys, pasag di sa mga disclaimers na diyabi. And, copyright Chuba. Ay, saan mo pag-copyright B? Tony? Huwag ka mag-copyright. So, snack is snack. Snack is life. Snack sa ta guys. Napagtanto ko. Kalawang sa Bisaya. Ay, Bisaya, Tagalog. Napagtanto ko, nakinahalan ako magkape. Snack sa ta guys.
pa. Yung coffee na lang ko kay kuan. Pwede masayang. Kaya kung ilabog mo po ito, di sa magsenseng dahil kaya wala ba tayo kwarta. Wala pa. So yung ante, naka-kuan, pantalon. Ang snack ta! Painin na ako ng coffee. Coffee na lang ko. Anyway, naman ko sleeping pill. So, magsalig na lang ito dito, guys. Kaya, kita masuro ninyo sa kung naon nun, miyahak mo yung maayo. Parang tulog. Anyway, maayo na yapon ta. So, snacks at ta, para manampok po ta. Actually, tambok magigay ko ang tiyan. Pero ang naong gid na ko ay mamiyahok gid ko. Kaya degener gid. Charot! No? February 18 lang dapat. May problema namang duha. Ay, ang malit. Diluhot doon. May problema namang duha. Kaya ako po, dinitig na hinaon bitaw nga tataw. Dinuno ako, nila. Hindi kayo ko hinaon. So, dali ako manambak. Uy, Sarah J. So, pag-claim og copyright, ha? Ay, rin, beto ka. Natagin siya yung taste. Gamay. Gamay. Tama na gini. Niya. Sarah J. Pag-claim og copyright, ha? Tanaban ako yung video. Saan na itong kuan guys? Kape. Kami yung tataw dito ng kunin. Tuan na mo. Kitang talaga. Coffee is life. Hindi ka to ba? Maka? Hindi ka nakakatulog mamaya. Feeling kasi. Ang salig dahil ng kuman. Natira ko na yan. Na, isa kayo. Coffee. Sorry. Wala, oy. Nakabong paso si Inday Kiray. Tony G. Ayun ang gigod ka ka right. Ibig kita, di ko naman sinasadya ang mahalin kita. Paano guys? Katok ng manghod guys, lamig yung tingog. Ramay pag-ibig na tapat, mapipikil ko ba kung mahal kitang talaga? Fila-fila. Atin na mawalay. Wala nagkawalay na imong tingog dahil. Kasalanan ko ba? Di ko naman sinasadya ang mahalin
Ay, kaya mo rin kag paak o kuan iring. Takba. Muli na tana si boss. Uy, gusto na ko mga labing-labing gel. Ay, pag labing-labing bitaw kay warag kuan kalay. Dili gusto ko mag-kim. Okay, -2 na lang. So, it's a very great weather, guys. Huwag niyo akong sabihin feeling ha, kasi nalilipay na kami dito. Ngayon, pag mga -20, mga 2 lang, kaysa sa -41, Diyos ko Lord. Padong naman -50, uy, below freezing naman ako, uy. Ito naman ako, uy. Ito naman ako. Hi guys, hindi lang kita mang bash og mga itsura ha. Og mga contents ha, kay everyday life lagi taon ni sa Canada. Yung ganahan pero ugma mag-map ko diha. You can, ang atong sa logo ko na kayo, so need ta mag-map. Pero ugma na to na siya na goal. Friday pa ugma. Hindi na ako magtuon guys. I need to have a break. Have a KitKat. Char.